Hello mga ka-senior. Ngayon po ay pupunta tayo sa Clark Field, Pampanga. At meron tayong ipamimigay na damit, konting tulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kaita. Yan po. Kaya let's see at punta na po natin. Okay? Okay, aalis na tayo. Kita-kita tayo doon. Playground muna natin unahin. Bye-bye. Papasok na tayo ngayon ng Clark Air Base. At pupunta tayo sa unang natin destination, sa playground. Ayan. Ayan yung Mabalangat Gate. Ayan. Wala po rito sa yung mga pakay natin. Doon na lang tayo sa Pure Gold. Okay? Ang sana kasi. Pwede naman yung tattoo, hindi naman nila... Ay, may kasalubong ka po, Roy, oh. May mga mali. May mga mali ka, sandali. Sige po. Amo. Ay, Diyan sa akin. ay, hindi po pang lalatas sa amin. Tulungan mo. Saan? Ako, una. Ano pang mga pangkada? Ayan. Asa ba yung mga babae? Mayroong mga bag. Mga bata. Mga bata. Wala pa natanda naman. Mga anak. Opo, natabay. O, teka. Sir, ito. Ay, sisipot mo. Tapos ba yung anak mo? Ay, ayan, pumili ka na. O, sa'yo na rin bulaklak. Ako po yung plastic. Lagay mo nga dito. Isupot niyo po yung gusto niyo. Pumili tayo. Pumili kayo, sige. Ano pa? Mambili ka na sa akin, ma'am. Hindi, mamimigay muna tayo ng mga ano. Ano yan, ma'am? Ang hini. Ang hini. Sa kotse. Anak ko. Anak mo. Ano yung mamili kang bag? Wow, mamili kang bag. Bag ko, sir. Hindi. Madami. Ayan. Ito ma'am, bigyan ko yung baby ko. Oh, Ito po, pinamimigay na namin. Yeah. Yan. Ayan. Pili ka, kain ni shopping. Yung masyado nga. Pili ka rin. Ay, baso na rin. Sige, ano Ah, sa baso. akin? Oh. Sige, sa inyo Oh, lahat na. sandali. Pagkana ba na itam?
Angas bakla. Banta mo na sa loob. Angas bakla. Sige po. Bakla, tanda. At yaki kayo. Sige. Ayan, malili kayo kung magpili nyo. Pwede lang. Sige, ano kayo? Ayan, pwede nyo na ito. Nakuman. Mapagkita ko lang sa ilalim, ma'am. Ayan. Tukay po rin eh. Po kayo. Ayan, pwede na yan, ha? Opo, ma'am. Opo. Ma'am. Ikaw nakaipon ako, bibigyan ko pa kayo. Madam. Madam. Ayan, mga Wala na, madam. Madam. Wala na, ma'am. Meron na. Sa anak ko, madam. Wala na, papasayin mo na lang sa akin mo. Espada yan. Yan ba? Hindi, ano ng baby yan, oh. Yung mga baso. Papasayin mo na lang. Shopee, oh. Sapatos, ano? Ito sa akin ito. Huwag ka lang, magulo. Ito yung Hindi na ano lang yun. Pili-pili lang. Ay, ito sa akin to. Ito yung sa akin, oh. Sa akin to. Oo, Amo. ito yung akin, oh. Oh, mama, ito ma'am, salamat. Oh, sige. Oh, Sige, ubusin nyo na po. ubusin nyo na. Pare, ako na Ito, niyo, oh. pamigay nyo na yung iba. Ubusin nyo na, ubusin Ubusin nyo nyo na. na. Oh, ito sa mga anak nyo. Oh, Pare, kang alabli, pare. oh sa mga anak nyo. Wala ko na rin, pare. Hindi na lahat nga, pati ba? Sa labli ni pare, oh. Kayo nang balang mag-desisyon. Ang gakin, eh. Ah. Kunin nyo na ito, oh. Ito sa mga bangka. May kwan yung madam. Kayo. Asan kayo pa? Ay, damaet. Ay, ito dyan, makalala. Opo. Ayan, mamili ka pa yan. Arin pa rin bago. O, skat. O, kaya anak mo. Skat. O, bag. Ma'am, chinela sala, ma'am. Anak pa eh. Dapat Arin pinelas. pa. Kaya natutuki. O, bag. Arin nga anak yun. Kayo. Ang dami pala. Andito ang netong. Ating ito mamili. Kaya ito. Okay. Ay, ma'am, siya yung babae, oh. Na lang. Tanigay na lang sa mga kapitbahay nyo. Diba? Ma'am, tagi mo. Ah, okay lang. Alibigyan mo na kitang metro. Diyan mo. Ito, dito na. Ayan. Para may sarang na ito. Ano, saan ako po kayo? Yes, sara mo na lang. Po ka rin. Atin pa karin, Koy. Opo, Parson. Sige, Ah, sige. Kunan mo na yung guri mong kunan, Koy. Kunan mo na. Koy, pa ako na ito, Koy. Hindi, sa bagay, kitang na. Saan ako po kayo? So, makatipon kami, ha? Pag makatipon ako, bibigyan ko pa kayo. Saan ako po naman? Ay, wala sa dito naman. May palagyan mo na lang. O, ito, may bibitan. Sarap po yan. Yan. Bibitan, okay? Ma'am, ginawa mo. Wala na po muna, madam. Ito nga, ayaw mo Ah, naman. ito O, ito, sa anak mo, ah. Oo, sige po. Meron pa. Okay na po to. Okay na yan. Meron ka supot. Supot mo. Ma'am, bili ka na saging, ma'am. Ito pa yung unan. Ayun. Ako na. Unan. Oh. Tara na. Okay lang. Kaya ayusin muna natin dito na sa parking. Saan ako po mo? Hindi mo na tumang. Hindi nga. Ito. Ano sa kanila? Plastic. Saan ako po mo? Diyan kaya mo. Pasusunod na lang. Okay ba? Na, sino mo? Ito na nga natira ka mo. Pamimigay na lang natin sa iba. Na? Siyempre, walang alcohol, no? Gawa. Halos naubos na. Naggagawan sila. Kailangan nila ng mga damit. Damit at saka unan, Kahit na sapatos, sa tsinelas. second hand lang to, eh matitino naman. Kaya ipamimigay natin yung iba. Yung natira. Oo. Ayun na, video mo yung Okay. ano, handa niya nakuha.
Wala na. Wala na. Halika po. Hindi, yung inaano niya yung mga naingi niya. Ayun o, kinuha na niya lahat yung mga unan. Wala daw silang unan. Sa gilid tayo doon nasa likod.
Subukan natin itumigay dito. At meron din Aita dito. Nabigay na sa amin eh. Ayan. Gusto mo gusto? Damit. Damit lang. Ayun ang itong babae. Damit lang na hindi naman ang luma-luma. Bigay mo ito, ma'am. Oh, yan. Ay, tako na ba? Okay, ay, Ito po, madam, ang kapitol po rin. Ayun pala, kasi marami rin pala dito. Marami po dito, madam. Nagsimba lang po. Ang dami ko, may sapatos, may chinelas, may... Isa rin po ang madam, travel kagawad ako. Ay, kayo. Ay, ito pala yung kagawad dito yan. Daw, sir, sa mga katulong kasama ko dyan. Dito kayo lagi. Opo. Next time po. Next time. Diba, gusto namin pakain ng mga principals yan. Oo, yun po, madam. Kumusta? Marami nagbibigay ng... Dito lang kayo. Oo, dyan lang kami, mga katutuban. Ano pangalan nyo? Ano yung pangalan nyo? Jesus. Jesus Palo. Tribal Kagawad. Private kagawad. Kagawad. Sir Jesus. Sige po, kayo na lang hanapin namin. Engineer Roy ang vlog namin. Kasi ano eh, naluna kami sa Luzon. Welcome to Dinosaurs Island Drive. To reduce risk of COVID-19, please be reminded to follow the park safety protocols such as wearing your face shield and safe mask. Sige po, madam. Observe social distancing. Always keep your hands clean and sanitized. Thank you po. Thank you. Dito pa. Tapos na po tayo mamigay. Andito tayo sa may Dinosaur Island. Oo, hindi Oo. na lang kang pumasok kamo. Oo. Dito lang sa labas. Nag-agawan na yung mga Aita. Kaya okay na. Pagka-uwi po namin magla-live po ako. Bibigyan ko kayo ng update, okay? Dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. More power and God bless.